sabihin mo doon sa Okay,姐姐可唔可以介紹自己啊？ kasi uuwi. Saan ka ba nauwi ngayon? Manila lang? Oo, sabihin mo kasi site ng tulad na ako bukas mga of time na sa job fair. So, stay mo na ako dito kasi uwi pa ako ng probinsya. Okay? Okay, kasi nakausap ko naman si Montevideo. Sinabi lang ako sa kanila sa mga Chinese na mag-sign na ako ng contract sa Monday. Kaya diyan ka pa sa accommodation namin. Okay? Kasi kung pupunta ka ngayon, tignan mo, baka makaabot ka. Alam ko, update na sila to. Malapit lang ba yan? Malapit to Ermita? Oo. Sige nga, kung makapunta ka ngayon, okay, inform mo ako mamaya. Nakaabot ka pa dito na ako sa agency. Ngayon, pag hindi, mabalik ka na lang pa. At least, makikita mo yung address na natin mo na ngayon. Okay? Okay, pag nakita mo na, ma'am, na-open naman pala sila, nandito na ako ngayon. So, sabihin mo lang sa na ng kontrata ngayon, and then bibigyan ka nila ng, siyempre, may pambayad ka na ba sa medical? Wala pa. Okay, so bali-sign ka muna ng kontrata lahat. Okay? Okay? And then, kailan ka babalik for your medical? OK 好，咁我想問你，如果而家嚟香港，你想做幾耐啊？做幾多年啊？做6年係咪啊？好，咁你想揾啲咩工作？你中意係照顧小朋友啊，定係還是照顧老人家？ So, yun ang isusulat mong work experience mo. Okay? Huwag mong kakalimutan. Ang nakalagay mo dito is... OK，咁如果初生 BB 你 O 唔 OK 啊？ 14 years old girl, 初生 BB OK 係咪啊？咁你之前照顧10個月嘅小朋友，咁你有冇照顧初生小朋友嘅經驗啊？識唔識照顧初生小朋友啊？你識唔識照顧初生 BB 啊？ 識啊，係咪？即係你識同佢沖涼係咪？沖涼同 BB 沖涼，你識嘅 OK。咁你識煮中國菜係咪？你識煮咩餸啊？ And then, kung gusto mo na rin magpa-schedule ng training para isang report ka na, dala mo na rin yung pang-training mo kasi 5,000。都識煮好多嘢喎。咁我想問下，如果屋企有其他，即係譬如有婆婆喺屋企睇住你湊 BB O 唔 OK 啊？都可以係咪？即係有人喺屋企睇住你做嘢係可以嘅係咪？